Hello everyone. Guys, tayo ay pagsisibak ng kahoy para may panggatong sila pag alis natin. Inang? Hello guys, good afternoon. Ang mga bagay na ito ang siyang mamimiss ko pag alis ko. Ang maliwalas, maganda, nakapaligiran. Lahat ito guys, mamimiss ko pag alis. Hello everyone, welcome back to my channel. Sa video ito guys, tayo ay pagsisibak ng kahoy. Kasi ito yung ginagawa lagi ni nanay, nagsisibak ng kahoy. Ngayon, pagsisibak tayo kasi para may panggatong sila pag alis natin. Pati pa yung mga narisip na to, ano? Sisibakin.
Yan yung mga ilang ano dyan guys, natapos ko na. Ngayon, subukan natin itong ano tapusin. Hindi ko na ipa-vlog, hindi ko na ipapakita yung kwan neto. Kasi masyado nang marami. Masyado nang mahaba yun. Pakita ko na lang sa inyo kung gaano kadami yung matatapos ko. See you later.
tapusin ko na guys itong pagsisibak ko ng kahoy. Kasi marami-rami naman na. Yan, nasibak natin. Pero hindi lahat yung banda roon. Kay nanay yun, sinibak niya. Ngayon, ito yung nasibak ko. Mahirap naman magsibak guys. Siyempre, trabaho ng ano to eh. Ang sakit sa ganito. Pero kaya pa na. Hindi naman yung pwersahan talaga na ano. Ito yung natapos ko. Tignan ninyo. Yan. Hanggang dyan sa ano na yan. Banda na yan. Kasi ito lahat. Maraming salamat po sa inyong panonood sa mga vlog ko. Lalo na sa mga short videos ko. Thank you guys. Thank you for watching. Bye. Shout out sa lahat ng untouchable. Sa lahat ng nanonood ng vlog ko. Sa lahat ng like and share sa Facebook page natin. Thank you sa inyong lahat. At syempre sa family ko kasi sila yung laging unang sumusuporta sa atin. So, thank you din sa inyong lahat. Bye!